Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Andito si Lakay Music Lovers. Napag-isip-isip ko, ito na lang ang gagawin kong presentation for our marathon premiers to appreciate, appreciate and give thanks to everybody dahil sa inyong mga gabay at dahil sa bilang iyong kuya o tatay sa inyong organization. For that, thank you very much for being a family of Butterfly Squad. Thank you very much, Rod Colliados TV, Mayor, for guiding me and support me. Thank you very much. My friend also, Sister Weng OFW SG, maraming salamat for guiding me. And everybody who are support me and who are guiding me, grateful, Weng grateful, and also Malentados World, Evi Busano TV, and others. Lahat ng mga ating kapatiran, huwag kayong magtatampo kung hindi ko mabanggit. Pero ang alam ko, lahat kayo na aking mga kapatid sa Butterfly Squad ay maraming salamat sa inyong lahat. Bilang kuya or tatay ninyo sa ating samahan o sa ating kapatiran. Now, I congratulate again and thanks to our beloved President Agnes Romangco for her guidance, for her support to Lakay Music Lovers, and also our beloved Secretary Bing. Maraming salamat sa ating Secretary for guiding me also. Huwag ka sanang magsasawa dahil tulad ng sinabi ko, this is my first time dito sa YouTube at hindi ko pa gaano alam kung saan ako pipindot-pindot. Ang mga iba niyan ay natutunan ko na lang sa inyo dahil sa inyong guidance. At tulad niyan, mabuti na lang ako ay laging bumibisita sa GC dahil baka mag-publish ka. Tamang-tama nga, nakita ko ay naririnig ko na yon yung bisitahin nyo yung inbox ninyo pero hindi ko alam yon. Ngayon yung pala nilulumot na yung iyong message sa akin. Mabuti na lang natapat nandoon si Sister Malen at nagpaturo ako, nagpa-guide ako kung paano tignan yung inbox. Tay, ipindot mo lang, Kuya Lakay, ipindot mo lang yung kanyang name at mapupunta ka doon sa inbox niya. So, ginawa ko nga yon, nakita ko nga, nilulumot na. So, for that, sana maunawaan nyo ako at maraming salamat sa inyong mga guidance at press. Thank you very much. You're also a very kind person na yun nga katulad ng sinasabi ko na kahit na hindi tayo magkakakilala ng personal, kahit na hindi tayo gaano magkakakilala, dahil
pinananatili ng Diyos sa ating puso ang magmahal ng kapwa at ipaabot ang kabutihan ng Diyos, ay yun ay nakita ko sa iyo. Maraming salamat sa pag-guide mo how to grow my channel. Ako na tao kasi, kahit saan sulok ng mundo, sa dami na ng napatparan kong na lugar, ay sadyang friendly ako. So, salamat, sister, nakakabatang kapatid, or nakakabatang anak, President Agnes, thank you very much. Kahit na hindi tayo magkakakilala ng personal, tayong lahat, sana magtuloy-tuloy lang ang suporta at pagmamahal ng bawat isa sa atin. Dahil sa ginawa ng ating founder, hindi nyo man ako kilala at hindi man tayo magkakadikit, thank you very much. Ipagpatuloy ninyo ang inyong gawaing kabutihan na ang makinabang ay ang ating mga kapwa. Salamat sa inyo dalawa, Grace and Demon, who are the author or creator this organization or Kapatiran Butterfly Squad, dahil isa ako na bilang kapatid sa ginawa ninyong organization. And now, your wedding is fast approaching. I congratulate you both in advance, and I wish all the best, both of you, to build a new family. Dahil siyempre magkakaroon kayo ng anak, kaya masasabing pamilya. So thank you for that. Dahil isa ako na bilang membro o kapatid ng inyong ginawa na kapatiran, which is Butterfly Squad. So again and again, I appreciated those who reach their goal to grow their channel, the Romangcos channel, who reached 3,000 subscribers, and also when grateful, who reached also 3,000 subscribers. I congratulate you for that. Continue your job, well done. At doon kay Miss Evie Busano Mix, I congratulate you also to be a monetize your channel, Evie Mix TV. Alam nyo mga kapatid, brothers and sisters, I'm very happy kapag one of us ay doon sa mga hindi pa na-monetize or doon sa mga na-monetize na tumataas at lumalaki ang kanilang channel, ay ako'y masaya just because you reach your goal, naging successful
ang paghihirap at paglalaan ng oras ninyo upang lumaki ang inyong mga channel. At huwag nating kalimutan, lagi ang magdasal to guide us, to save us, and our loving family, and our undertaking for everyday, our doing. Again and again, everybody, maraming salamat bilang isa sa inyong kapatid, kuya o tatay sa ating kapatiran, Butterfly Squad. Again, I appreciated the unity of this group. Thank you very much. May the Lord bless us all and guide us and save us, especially our loving family. Maraming salamat po, Lakay Music Lovers. God bless you.